Hey guys, it's me again, Mia, and welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, do not forget to click the tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. I just finished filming this look, guys, and kung interested kayo at kung gusto nyo makita kung paano ko ginawa, very easy lang siya, kahit anong meron ka, kayang-kaya mo tong gawin. Just head on to the link that I will be providing down below. I'm sure uploaded na yun once you are watching this video. So, ang gagawin natin today, guys, is ipapakita ko sa inyo kung anong laman ng Kikay Kit ko. Ayan siya, Kikay Kit 2018 2.0. Ayan. And kung gusto nyong malaman kung anong laman nito and kung saan ko nakuha tong cute bag na to, please keep on watching. Ayan, guys, magsisimula na tayo sa Kikay Kit ko version 2.0 or Kikay Kit 2018. So, nakuha ko tong bag ko na to, guys, sa Watsons. If you watch my haul video, nasabi ko doon na for 1,400 single receipt, makakakuha kayo ng ganito. Basta makakuha kayo ng mga participating products nila. Ano naman yung mga participating products nila? Mura lang din. May mga Kojisan, may mga conditioner, may mga mura lang. Yung mga talagang nagagamit natin araw-araw. So, ito yun, guys. Nakakuha ako ng isang ganito. And madami silang colors. May mint, may black and white, parang ganun. Pero, mas pinili ko yung gold and white. Ayan, di ba? Ang elegant, basta ang cute niya. Gusto ko kasi ang gold. And sabi niya dito, hello, beautiful. Actually, halos lahat ata ganito eh. Parang hello, beautiful. Parang naiba lang ata yung color. I'm not sure. Pero, nandun, sa entrance pa lang ng Watsons, makikita mo na nandun, nakasabit yung mga bags na ito. Mag-start tayo sa laman ng aking Kikay Kit. And the first one here na nahugot ko, random na lang to, guys, ha, kasi may mga nasa ilalim na dapat na unang inilalagay sa face and whatsoever. Ayan, meron tayo dito na, ang tawag dito, lalagyan to ng pabango ng aficionado. Pero inside is the brushes. Ito yung eyebrow brush ko na may spoolie. And then this one is the one that I'm using for my foundation. Ayan, yung favorite ko. And then, ito naman, guys, sobrang old na ng brush ko na to. Sobrang favorite ko. Tingnan nyo naman, guys, nag-ano na siya, nag-fade na talaga siya. Pero gustong-gusto ko siya. Ano lang to, nabili ko lang to sa parang grocery store dito sa amin, sa my friendship. 35 pesos o 45 pesos ito, guys. Sobrang soft niya. Ang dami niyang bristle. Walang nagpa-fall out so far. And then, yan yung ginagamit ko naman sa powder ko. And then, nagdala lang ako ng isang brush na just in case I want to put on some highlighter na ganyan. Ito na yung ginagamit ko kasi mahaba kasi yung highlighter brush ko. Kaya hindi ko nadadala. Ito kasi siya, guys. Mahaba siya. So, masisira yung fan brush niya kung ipipilit ko siyang isisiksik dito. So, ito na lang yung ginagawa ko. And then, yung parang edges lang niya, yun yung pinanggaganon ko. Next naman, guys, is this moisturizer. This is the Myra E Vita Smooth. Yeah, tama. Vita Smooth na meron siyang SPF 15. Ayan, yan yung ginagamit ko. Especially now, guys, summer na. So, kailangan natin ng mga may SPF na pang, moisturize, pang sunscreen, ganyan. Para hindi agad-agad mag-age yung skin natin. Protection from the sun. Next naman is foundation. This is the Dream Satin Skin na may SPF 24. I'm in the shade B2. Ito, guys. Gustong-gusto ko siya kasi hindi siya yung kagaya ng ibang na-try ko na foundation na nagki-cake siya. For me, hindi siya nagki-cake. Sobrang ganda. Pero madali ako mag-oil up dito. Pero ayos lang kasi uso na ngayon ng ang dewy, ang medyo oily na ganyan na skin. Pero ito nga lang, mahirap siya kasi babasagin tong bote niya. So, kung minsan, ang dinadala ko, kung hindi ito, yung Bello na BB cream or yung BB cream ko from Eye White, yun yung dinadala ko. Pero, as of the moment, ito kasi yung lagi kong dinadala. Kasi nako-cover up niya yung mga sumpa sa ating mukha. Ayan. And then, next naman dito is the ever favorite. Mula nung na-try ko to, guys, ganun kasi ako eh. Mula pag na-try ko yung isang product na okay sa akin, hindi ako masyadong nagtatry na ng bago. Parang takot ba ako na mag-try ng bago? Parang gusto kong mag-stick na lang doon. Kasi comfort zone ko na siya, kumbaga. And, ganun na yung effect niya. Yun. Ito, 150 pesos lang siya. Nichido na final powder in the shade Creamy Glow. Yeah. And ito, guys, yung lagi kong ginagamit. Parang 2 years ko na tong ginagamit na ganito. Nakailang
purchase na ako ng ganito. And maglalast siya for 2 to 3 months kung everyday mo siyang ginagamit. Kasi pinang-powder lang naman yan eh. So, tipid na tipid talaga siya. Next here is this Fit Me Maybelline New York na ating concealer. Ito yung pinang-conceal ko. Ito must have talaga sa mga nurses ang concealer, guys. Kasi sobrang hirap talaga kami matulog. Kahit sabihin mong AM shift kami ngayon, napagod kami ng AM shift. Pagdating ng 11 PM, hindi pa rin ako makatulog. Parang yung 11 PM, parang feeling ko ang aga na nun para matulog, which is wrong. Pero ang hirap kasi talaga na ayusin yung body clock namin. Kami mga nurses kasi syempre parang ngayon 2 days kang AM, 2 days kang PM, tapos 2 days kang night, parang ganun, parang or 3 days kang night. So parang nakakapag-adjust na yung katawan mo sa time ng pagtulog mo. Tapos maiiba na naman siya, ganun. So mahirap. So must have talaga ang concealer, guys. And then, ito naman guys, malapit na siyang maubos. Pero no worries, naka-repurchase na ako. Diba? Sabi ko kasi, pag na-try ko na yung isang product, repurchase na ako ng repurchase. Naka-repurchase na ako guys ng kapalit niya bago pa siya tuluyang maubos. And this one is the Maybelline Baby Skin. Baby Skin. This is the Maybelline Baby Skin for eraser, guys. Ito dati, akala ko to, skincare siya, na pang close siya ng pores and whatsoever. Tapos, tinanong ko siya, Watsons. Tapos, ang sabi ba naman ng ate, mami, lalagyan niyo po yan bago kayo mag-makeup, ganun. Ha, ate, ganun. Hindi ba siya parang bago matulog, ganun. Tapos, ang mahal naman, hindi ko afford. Ganun talaga ako naman. Wala pa akong kaperahan. Tapos, wala akong nalalaman sa primer, ganyan. Yung pala primer siya. Pero guys, magkano lang bili ko ngayon? 199 or 299. Parang ganun. Pero sobrang tagal mo naman magagamit to. Kasi konting dot lang, magagamit mo na siya sa mukha mo. And it makes a big difference kapag may primer ka na ganito. Parang hindi nakikita mo siya yung mga pores mo. Parang mas less nga ako nagkaka-pimple mula nung nagpa-primer na ako. Syempre hindi na sumisiksik sa mga pores ko yung foundation and yung iba pang products na nilalagay ko sa mukha. So yun guys, a must have. Kung nagsisimula pa lang kayo mag-makeup, ito kagaya ko, kuha kayo ng ganito, yung Maybelline na Baby Skin for Eraser. Sobrang ganda niya sa skin. Up next naman guys, ito yung lagi kong pinifeature na blush ko. Kasi, ayokong bumili na ng blush kasi hindi ako laging nagbablush talaga, sa totoo lang ha. Parang ngayon nga, parang napipilitan lang kong mag-blush para lang maubos ko na to. Kasi actually, ang dami kong blush. Pero ito yung pinaka-favorite ko. Binibigay kasi to ni lola ko sa akin. Itong mga to, Lancome, ganyan. Yung iba binigay ko na kay mama ko. So, parang nag-stick na lang ako dito sa Brilliant Berry na blush. Para maubos ko na, pero ang pigmented kasi niya, kaya hindi ako makapagrami-rami na nilalagay. So, yan lang. Parang sabi ko talaga, hindi ako bibili ng ibang blush ko hanggat hindi ito maubos or mag-expire. Ganun. So, wala talaga akong balak bumili ng blush kasi hindi rin ako masyadong palagamit. Next naman guys is this pangkilay. Ito yung very controversial na pangkilay ko dito sa bahay kasi nabasag na siya, na ano na siya, ganyan no. 'Di ba? Parang nadurog na nga yung black dyan. So parang dahil na nahulog ni Bebe kasi yung dating makeup kit ko, nadurog yung black. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng alcohol para dumikit ulit siya. And it's back. Ganun lang guys. Pag may mga nadurog kayong product, lagyan nyo lang ng alcohol para maging medyo liquidy or creamy siya. Tapos, i-form nyo lang na ganun. Pag nag-dry up na, okay na ulit. Ganun. So, ito naman, yung two-way eyebrow cake from Shawil naman. Tigwa 100 plus lang ito. So, kung naghahanap kayo ng brow cake, sobrang pigmented din ito. Sulit na sulit yung bayad nyo. Yan yung bilhin nyo. Yung from Shawil. And then guys, ito yung isa sa mga pinaka-favorite ko sa lahat. Parang mula nung nagkaroon ako ng ganito, actually dati may mga highlighter na ako. Pero ito talaga yung shade na gusto ko talaga. This is the Ever Bilena na Glow Out Highlighter guys. In the shade Candlelight. Ayan siya. And mula nung nabili ko to, sobrang nag-e-enjoy na ako maglagay ng highlighter. Kasi dati-rati talaga may mga highlighters ako dyan. Pero hindi ako pala highlight, parang ganun. Pero ngayon parang ang perfect ng highlight ko kapag ito yung gamit ko. Kasi perfect yung shade niya for my skin tone. Parang natural lang na nag-glow ka. Well, in fact, hindi naman. Patekehan naman. Pero gustong-gusto ko talaga siya. And then we also got an eyelash curler from Nichido. Nichido, Shawil, yan yung mga mura na mga brand na nabibili natin guys sa Watsons, sa department store, Ever Bilena, mga ganyan. Yan yung mga mura na maganda din naman yung
yung product nila. And then, meron din tayong mascara here. This is the mascara from Rimmel London. And ito yung gamit ko sa look na ginawa ko ngayon, guys. So, gustong-gusto ko siya kasi parang na-spread out niya yung aking lashes and nalalengthen niya. Ayan. And then, we got 2 lip and cheek tint naman dito, guys. And the first one here is from Tropicana. And this is the Watermelon Tease. Ayan. Gusto ko din kasi itong shade niya kasi light lang siya for me. And kung minsan, pag tinatamad na akong mag-blush, ito na din yung mga pinang-blush ko, itong dalawang to. And then, we also got here another lip tint from Precious Skincare Cosmetics naman. Nagtitry ako ngayon ng bago, kaya bago yung nandito, hindi ito yung nasa February favorite ko kasi gusto kong mag-venture din ng ibang shades. Mag-venture sa ibang shades. Mag-try ng ibang shades. Ayan. So, this is the shade Sweet Love in Almond Flavor. Pakita ko lang sa inyo, guys, yung kanilang mga... Ayun, ma-bloody besh. Parang blood ng nakainom. And then, yun yung Sweet Love. And then, we also got the Watermelon Tease. Oh, hindi sila nalalayo. Tumutulo sila parehas. Ayan, guys, hindi nalalayo. This is the Sweet Love and this one is the Watermelon Tease. Hindi sila nalalayo ng kanilang shade. Mas dark lang si Sweet Love. Mas dark lang siya ng konting-konti. And then, a must-have, guys, is this lip balm. Or, this is actually a petroleum jelly. Pero, meron ding lip balm dito si Baby Calls, eh. Nakita nyo na ba to? Yung sa mga Careline na mga emoji lip balm. Si Baby Calls kasi talaga nagko-collect siya ng mga lip balm. Gustong-gusto niyang lip balm. So, every time na we go to Watson's, bumibili siya ng mga lip balm niya. Ayan. Malapit na ngang maubos yung top talaga niya, eh. And then, petroleum jelly na yung lavender. Kasi, lalo na kapag nasa ER ko, yung ER kasi namin, aircon kasi siya. Nakaka-dry talaga ng skin kapag nasa aircon room ka. Tapos, yun, nagka-crack yung lips ko, ganun. So, kailangan ko talaga ng lip balm or petroleum jelly. So, gustong-gusto ko tong dalawang to talaga. Yung, this is the Sure Aid Petroleum Jelly in Lavender Scent. And this one is the Careline naman na from Careline emoji na lemon out loud. Ayan, ang kanyang flavor siguro kasi lasa talaga siyang lemon. And then, guys, last but not the least is this Travalo. Travalo dati yung brand nito, eh. Well, actually, wala nang laman. Pero pinaglalagyan ko lang to, guys, ng aking mga ng aking perfume just in case I need to freshen up. Pag nurse ka talaga, kailangan mo talaga ng ganito kasi meron yung paglabas mo ng room kasing amoy mo na yung tinanggal mo sa patient mo. You know what I mean? Ganon talaga. So, parang, ganyan ka or else, pag visit mo sa ibang patient mo, ano naman tong nurse na ito, diba? Ganon, guys. So, yun lang yung laman ng aking Hello Beautiful na makeup kit or makeup bag. And, yun lang, guys. Sana may nagustuhan kayo sa aking mga ipinakita or nalaman nyo na yung mga prices, then go buy. Sa department store ko lang lahat yan binibili. Department store, Watson's, ganun lang, guys. And I hope you enjoyed watching this video, guys. And if you have more requests, just comment down below kung ano yung mga gusto nyo pang makita na video dito sa channel natin. Let me know if you want to see more makeup looks or you want to see more products dito sa ano natin. Kasi more on vlogs and reviews tayo. Ano bang gusto nyo? Makeup look, reviews, or more mga cheap lang na products or affordable na products? Please let me know down below and gagawin natin yan ng paraan. So yun lang, guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, social media, sasabihin ko sana, Facebook and Instagram. The name is Joy of Mia, and I always update in my IG stories, so better follow me there kung gusto nyo maging updated lagi sa mga pangyayari natin sa channel natin. So yun lang, guys, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.